Hello guys and welcome back to our YouTube channel. So kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please subscribe na po and hit the bell button para ma-notify po kayo once na nag-upload tayo ng panibagong video. So ang atin po ngayong gagawing video is gagawin ko po yung inirequest ng ating isang Facebook friend na ayan, ipopost ko na lang po dito yung pangalan niya. Ayan, hello po sa iyo, and sinabi po niya na kahawi ko daw si Janella Salvador, pero ang layo-layo naman. O dahil lang dun sa makeup natin. So, ang gagawin natin ngayon is Janella Salvador na inspired na makeup. So, ito try natin kung kakayanin nating gayahin yung kanyang makeup at yung sa kanyang yung nasa picture na ating i-flash mamaya sa end itong video na to. So, para hindi mo ma-miss ang ating gagawing itong makeup tutorial na to. And disclaimer lang po, hindi po ako professional makeup artist. I'm just trying my best para po maano yung ating tinatry or yung ating gustong gayahin na makeup looks. So, magsimula na tayo. Kasi ang haba-haba na itong ating intro. Hey, feeling good, like I should. When in Dover, walk around the neighborhood. Feeling blessed. So guys, i-finalize ko lang yung look and babalikan ko kayo. And itatry natin kung kamukhang ko nga ba si Janella Salvador dun sa picture. So ayan na nga guys. Bago ko makalimutan nga pala,
Ang gagawin ko sana ngayon is yung Janella Salvador na makeup. Kaso, epic fail siya. Hindi ko kamukha si Janella sa aking ginawang makeup. So, kasi guys, kaya nga naisip ko na mag Janella Salvador inspired makeup tayo. Kasi nga may nag-comment po dun sa aking picture sa Facebook. Nakawig ko daw si Janella Salvador. I-try ko daw mag Janella makeup ganyan kaya meron. Kaso nga, ayan, tinry ko pero hindi ko talaga siya kamukha. And siguro dahil lang nung ako ay may bangs na pa ganyan, kaya siguro naging kahawig ko. And dun sa angulo natin na ganyan, kaya naging kahawig ko. Pero hindi ko po talaga siya kamukha kasi napakaganda ni Miss Janella Salvador. Siguro dahil ganyan, siguro ganyan. Siguro pag nakaganon ako. Hindi maganda kasi yun. So, ayan guys, ipipicture lang ako. Ayan guys, ginagaya ko yung hair ni Miss Janella Salvador. Magpipicture ako mamaya. Ayan, papaganon yun sa post. Try natin kung magiging kahawig nga. So, para hindi naman natin yung request ng ating friends sa Facebook. Minsan lang may mag-request sa atin. So, try natin. So, ayan guys, sinatry ko pa rin na kopyahin si Miss Janella Salvador. Naglagay ako ng wing dyan sa ating may mata. Ayan. So, tatapusin ko lang to and magpipicture ulit tayo. Sorry guys, ang gulo nitong video na to and gusto ko lang talagang mabigyan ng pagkakataon na ayan, kagaya pag may nagre-request sa atin na gayahin si ganito or si ganyan. Kaya talaga ako. Hindi po talaga ako professional makeup artist. Kaya hindi ko alam kung ano yung mga dapat kong ilagay sa aking mukha. So, ayan. Diba? Mamaya tayo ma-aura pagkatapos ko nitong pag-weaving ko. So, ayan guys. Tapos yung pag-weaving ko ng mata. And pasensya na kasi ko yung ipa-flash ko na picture is ma-orange yung lips niya. And ang nakakatawa nito is ito dapat yung kukopihin kong makeup pero ito yung nangyari kaya yung lips ko is dito nakuha and yung sa mata is dito naman. So magpipicture lang ako guys para ma-flash din natin kung ano yung kinalabasan ng ating picture kung totoo bang nagaya natin si Miss Janella Salvador sa kanyang makeup.